Basic tutorial kung paano mag-automate ng data sa mga Excel files gamit ang Python. Meron tayong dalawang files ng Excel. Ito ang data 1 at ang isa ay ang data 2. I-merge natin silang dalawa into a single file. Upang maging maayos ang pag-merge ng dalawang files, kailangan isa sa mga index o column nito ay pareho ang detalye. In this case, yung location ng data 1 at ng location ng data 2 ay parehong-pareho. So once na na-run na natin ito, it will create a new file called merge data. You can download this code. Just check on the description of this video para sa link ng website. Then click the Run button. And here's the output, merge data. Gusto mo bang matutunan kung paano ito gamitin sa computer mo? Bisitahin ang blog tungkol dito para sa buong detalye ng video. If you find this video interesting, help me to make it viral by clicking the like button and share it to your friends.